Hi guys! Welcome back to my channel, The Rojas Corner. For today's video po, magluluto po ako ng carbonara pasta. Hi guys! Welcome back to my channel, The Rojas Corner. For today's video po, magluluto po ako ng carbonara pasta. So, abangan nyo guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, and mag-comment para malaman ko po at mababalikan ko po kayo. Thank you, and don't forget to tap the notification bell po para updated po kayo sa lahat ng aking mga videos. Thank you so much and have a good day po. Bye! So guys, ito na po yung ating mga ingredients sa ating carbonara pasta or carbonara spaghetti. So, meron ako dyang spaghetti, pasta, at saka yung bacon, Parmesan cheese, garlic, cooking cream, at saka yung salt, pepper, and the cooking oil. So, ang gagawin po natin, hindi po tayo gagamit ng ready-made na carbonara sauce. So, ang gagawin ko po is from scratch po talaga siya. So, uumpisa na natin. So, yan na guys. Nilagyan ko siya ng konting oil sa reason na para hindi po dumikit yung ating yung ating bacon. So, nilagyan ko siya ng konting oil. Kasi mamaya mag-o-oil na, magkakaroon ng maraming oil kapag na-okay na yung bacon. So, gagawin natin is lulutuin muna natin ang bacon. Ipapa-crispy natin siya. So, guys, ipapa-crispy natin yung bacon. So, ayan guys. Nagiging crispy na yung ating bacon. Ayan. So, while nagpa-fry ako ng bacon, luluto din ako ng pasta. Ayan. Yung pasta natin. Ginuboil ko siya. So, isi-set aside ko lang yung bacon natin. Then, mag-fry ako ng hihinayin ko yung fire niya. Magpa-fry ako ng garlic. So, itatabi ko lang yung yung bacon. Ilalagay ko na yung garlic. Ayan. Ilalagay natin yung garlic. More garlic. We love garlic. Ayan. So, ipa-fry lang natin siya. Ang bango. So, hindi ko na dinagdagan yung oil. Yan yung oil ng bacon. So, pa-fry lang natin siya ng 1 minute. Saglit lang. Huwag po natin sunugin yung garlic para hindi siya maging mapait. Yan. So, medyo nasunog yung ating pan. Pero okay lang yun kasi hindi siya mapait. So, ihahalo na natin ang garlic at saka ang bacon. Ayan, magkahalo na sila. And then, hintayin natin saglit. Ayan. Guys, so, ready na siya. Ilalagay na natin yung cream natin. Gumamit ako ng cooking cream. And then, dagdagan pa natin ng konti. Cooking cream din siya. Ayan. Then, halu-haluin.
nandyan talaga yung lasa ng bacon. So, konting asin lang ang ilalagay natin kasi medyo maalat na yung bacon natin. Or, tikman nyo muna guys, kung maalat na siya, huwag nyo na lang dagdagan ng asin, okay? Depende na rin sa taste nyo, kung gusto nyo ng maalat or gusto nyo ng okay lang. Ako kasi medyo ayaw ko sa maalat talaga, sa totoo lang. So, medyo ano ako sa asin. Pero titikman natin kasi hindi lang naman akong kakain nito. So, lalagyan ko lang siya ng pepper. Ito po yung black pepper natin. Lalagyan ko lang siya konti. Ayan, para magkalasa siya. And then, ng konting asin. Lagyan natin ng konting asin. Or salt, diba? Salt. Ayan. So, okay na tayo dyan. And then, later, pag kumulo siya, then ilalagay na natin yung Parmesan cheese natin. Ayan. Kailangan natin pakuluin ng konti bago natin ilagay yung Parmesan cheese. Ayan. Halo-haloin lang natin para hindi siya masunog. Minsan may tendency didikit yung cream sa pan natin. So, halo-haloin lang natin. Ayan na siya. So, guys, diba, dapat nilalagyan natin ng mushroom para magana siya. Pero sa akin, hindi ko siya lalagyan ng mushroom kasi yung mga bata ayaw sa mushroom. So, nahihirapan akong tanggalin yung mushroom kapag kakain na sila kasi ipapatanggal talaga nila yung mushroom. So, better na to put na lang kasi ako pa rin ang ako pa rin ang mahihirapan. So, hindi ko na lang siya lalagyan. Ayan guys, kumukulo na siya. So, pwede na natin ilagay yung ating parmesan. I guess gumamit ako ng 4 na kutsarang parmesan cheese. Masarap kasi pag maraming cheese. Yan. So, paborito namin lahat yung cheese. So, okay lang sa amin na cheesy siya. Ayan. So, very, very easy lang po guys. At very, very quick. Kasi, ayaw nga nila. Ayaw ng mga bata yung carbonara sauce na ready-made. Ayaw nila. Ayaw nilang kainin yun. So, talaga ako, nagagawa na lang kami ng sarili namin sauce. Yung iba, nilalagyan pa nila ng itlog. Pero ako, ayaw ko. At saka, mas prefer namin yung ganitong way na pagluto ng carbonara sauce. Ayan. So, hintayin na lang natin. Siguro mga 2 minutes natin or 3 minutes natin isisim siya. Isisimmer natin siya ng 2 to 3 minutes. So, yung parang kukulo siya ulit and then okay na siya. Ayan. Madali lang siyang lutuin. So, while inihintay natin kumulo yung ating sauce, dito naman tayo sa ating pasta. So, nagluluto na ako ng pasta. Ayan. Ayan yung pasta natin. Siguro malapit na rin siya. 5 minutes, okay na. Ayan. So, yan guys. Kumukulo na rin yung ating sauce. So, I guess kailangan ko siyang tikman para malaman ko kung ano yung lasa niya or kung maalat pa siya or tama lang. Ayan, titikman natin. Tama lang siya. Sarap. Ayan siya guys. So, pwede na natin i-off yung ating fire kasi ayaw natin na maging tuyo. So, ayan na yung ating carbonara sauce. Kung nakikita nyo, napakadali lang po na gawin. At saka, yung mga ingredients niya po, hindi masyadong mahirap hanapin. Ayan. At saka, alam nyo po kung anong mga nilalagay nyo. So, it's better po na gawin nyo na lang yung sauce nyo kaysa, hindi ko naman inaano na huwag kayong bumili ng ready-made, pero much better po yung gagawin nyo po yung sauce nyo kasi napakadali lang po naman gawin. Ayan guys. So, wait lang po kayo hanggang sa maluto na yung ating pasta. So guys, yan na po yung ating carbonara pasta.